Himas rehas ang isang habal-habal driver matapos itong mahulihan ng libu-libong halaga ng ilegal na droga sa isinagawang search warrant operation ng mga otoridad sa Sitio San Jose, Poblacion District 1, Claveria, Masbate, bandang alas 10 ng gabi nitong Huwebes, Oktubre 23. Kinilala ni Police Captain Maria Dolores Abenya ang suspect na si alias Teteng, 46 anyos, may live-in partner, residente ng naturang lugar at itinuturing na street-level drug personality. Nakuha mula sa posisyon niya ang 4 na piraso ng heat-sealed transparent plastic sachets na may laman ng pinaghihinala ang shabu na may bigat na tinatayang 16 na gramo na nagkakahalaga ng 108,800 pesos. Well, accordingly po sa mga impormasyong nakalap natin, isa lang po siyang binabagsakan dito sa Claveria. Isa lang po siyang binabagsakan ng mga pinagbabawal na gamot wherein dinidispose rin niya po dito sa barangay at kalapit na barangay ng Claveria. Matagal na umanong minamanmanan ng pulisya ang suspect na kilalang tulak ng ilegal na droga sa kanilang lugar. Actually, ang subject po natin is a recidivist na rin po sa kasong to. Meron po siyang kaso at na search warrant na rin po siya sa barel nung mga taon na nakalipas at meron din po siyang search warrant sa droga nung mga nakalipas. Recently, meron po siyang kaso ng alarms scandal wherein nakapag-bail po siya. Kaya po siya nakalabas. Ngayon po, nag-search warrant naman po tayo sa Republic Act 9165. Sa ngayon, nasa kustudiya na ng Claveria MPS ang suspect na nahaharap sa kasong paglabag sa Republic Act 9165 o ang Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Rose Bilista.